for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko ang asawa ko at ayokong maging kabit ng katrabaho ko, pero hi DJ Rocky. Isa akong taga-subaybay ninyo. Nandito ako ngayon sa US. Meron akong asawa at 3 anak. Happily married for almost 14 years. Kaya lang, hindi ko inaasahan na in love ako sa isang taong may asawa rin. Itago mo ko sa pangalang Jane. At ito ang aking secret file. Masaya naman ang aking buhay may asawa. Biniyayaan kami ng 3 anak. Minsan nga lang hindi maiwasan na magkatampuhan kayong mag-asawa. Minsan, nawawalan din ako ng oras sa pamilya ko. Lalo na sa asawa ko. Bihira kami magtabi. At parang nawawalan na ako ng gana sa kanya. Siguro dahil na rin sa pagod sa trabaho. At minsan, hindi ko na napagbibigyan ng asawa ko. Tapos nakakapagsalita na siya ng masasakit sa akin. At doon, mas lalo akong nawawalan ng gana na magstay sa bahay namin. Mas gusto ko na lang na nasa trabaho ako. By the way, sa healthcare industry ako nagtatrabaho ngayon. At doon ko nakilala ang lalaking minahal ko habang kasama ko ang asawa ko. Itago natin siya sa pangalang Rick. Matagal ko na siyang kilala. Katrabaho ko siya since year 2019. Until now, nagkakasalamuha kami. Mabait siya, napaka-caring at gentleman na tao. Nung una, wala naman akong idea kung bakit caring siya sa akin. Lagi niya akong hinihintay sa pag-uwi, sinasamahan at tinutulungan sa trabaho. Walang kahit anong mali siya. Then year 2020, nag-decide kaming lumipat ng ibang facility. Hanggang sa gano'n ang palaging setup namin. Ang bait niya sa akin. Lagi niya akong iniintindi kahit sa anong bagay. Sabi ko nga sa sarili ko, napakaswerte ko naman. Kasi katrabaho ko siya. Pero malas kasi may asawa na siya. Pero lagi naman niyang sinasabi sa akin na napakaswerte ng asawa ko sa akin. Kasi kahit puyat daw ako sa trabaho, inaasikaso ko pa rin sila. Lagi niyang sinasabi sa akin na sa tuwing magkasama kami sa trabaho, hindi niya maiwasang humanga sa akin. Nag-double job ako at hindi ko alam na nag-apply din pala siya sa pinagtatrabahuhan kong isa. So magkasama na naman kami. Kahit 2 araw lang, marami nang nakapansin na ang sweet niya sa akin. Pero hindi ko pinapansin yun kasi alam ko namang may asawa siya. At wala namang mali siya sa akin kasi alam ko namang family man talaga siya. At sa tuwing hindi kami magkasama sa trabaho, lagi niya akong tinetext ng mga sweet message. Doon na ako nagtaka. Isang gabi, hindi ako pumasok sa trabaho kasi sa sobrang pagod. Nag-text siya sa akin. Tinanong niya ako bakit hindi ako pumasok. Sabi ko sa kanya, pagod na pagod ako. And then, bigla niyang sinabi sa akin na miss niya raw ako. At doon ako napatanong sa kanya, bakit ganyan ang mga sinasabi mo sa akin? Alam mo bang mali ang sinasabi mo? At alam mo bang may asawa ang sinasabihan mo? At may asawa ka rin? Sinabi niya lang sa akin na wala siyang pakialam na mali. Basta ang alam niya, masaya siya kapag kausap at nakikita niya ako. Sabi niya rin, mahal na mahal niya daw ako.
At doon ko napagtanto na kaya pala siya ganun sa akin noon. Meron na pala siyang gusto sa akin. Yung sinasabi niya sa akin yun, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko o iisipin ko at sasabihin ko sa kanya. Basta, ang nasabi ko lang sa isip ko, ay, mali ito. Mali. Maling-mali. Mahal ko ang asawa ko at ayaw kong maging kabit niya. Pero, ang sabi niya sa akin, hindi naman ako manggugulo sa buhay may asawa mo eh. Basta hayaan mo lang akong mahalin ka. At maging masaya ako na nakikita at nakakausap ka, okay na ako ron. Ay, gulong-gulo ako. Lumipas ang mga araw, parang nahuhulog na rin ang loob ko sa kanya. At doon na nag-umpisa na magselos ang asawa niya. Nag-umpisa na akong mawalan ng gana sa asawa ko. At siya na lang yung lagi kong hinahanap. Isang araw, nagkita kami. At may nangyari sa amin. Nasundan pa yun. Pero sa tuwing may nangyari sa amin, lagi niyang sinasabi na mali ang ginagawa namin. May isang araw na hindi ko na mapigilan ang nararamdaman ko, para nang sasabog. Tinanong ko siya kung bakit ganun siya. Ang sagot lang niya, mahal ko yung mga anak ko. Kaya kong iwan ang asawa ko pero mga anak ko, hindi. Sabi ko sa kanya, paano na yung mga nangyari sa amin? Ang sagot lang niya, sorry sa lahat. Sorry na minahal kita. Na minahal mo ko. Sorry. Hindi ko naman kayang ipaglaban sa mundo kasi parehas tayong may asawa. At walang pupuntahan itong relasyon natin. Sobra akong nasaktan dahil doon. At mula noon, naghanap ako ng ibang trabaho. At sa awa ng Diyos, nakakita naman ako. Ang nasa isip ko lang kasi, gusto kong malayo sa kanya. Gusto kong maiwasan siya. At gusto kong mamatay na yung feelings ko para sa kanya. Pero hindi pala ganun kadali. Hindi ganun kadaling maiwasan ang taong naging bahagi na ng buhay mo. Last day ko na sa trabaho, bigla siyang nag-text sa akin. Humiling siya ng isang yakap. Sabi niya, for the last time. Umuo naman ako, nagkita kami sa parking lot. At doon, sinabi niya sa akin, na miss niya ako. Sobrang higpit ng yakap niya sa akin. At grabe, ang pagbuhos ng halik niya sa akin. At parang nanumbalik na naman ang pagmamahal ko sa kanya. Napaiyak ako. Sabi niya sa akin, mahal na mahal niya ako. At dagdag niya pa, nagmahal kami sa maling panahon. Maling tao. At doon na bumuhos ang luha ko. Makalipas ang ilang buwan, nag-text siya sa akin. Gusto niya raw akong makita. Gusto niya raw mahiyakap ako. Eto namang si tanga, pinagbigyan siya ulit. Buti na lang, sa parking lot lang kami nagkita. At doon, muntik na namang may mangyari sa amin. Ay, parang hindi ako makahinga sa yakap niya sa akin. Sabi niya, kung pwede raw bang lumabas kami na kaming dalawa lang. Sabi ko, baka hindi na pwede. Kasi, mas lalo mo lang akong sinasaktan sa gagawin natin. At mula noon, nakablock na siya sa akin. Hindi ako magsisinungaling na hindi ko na mahal si Rick. Pero sa tuwing nakikita ko ang asawa ko na walang alam, naiiyak ako sa sitwasyon namin na kinailangan kong tapusin yung isa dahil maraming nasasaktan o maraming masasaktan na mahal namin at nagmamahal sa amin. Lalong-lalo na ang mga bata na walang kaalam-alam. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli,
Ako si Jane. At ito ang aking secret file.